Hindi lang balita ang kailangang bantayan, pati kalusugan ng mga taong araw-araw na naghahatid nito sa publiko. Isinagawa ng Unilab ang bayanihan sa Kalusugan Medical Outreach para sa mga miyembro ng Pampanga Press Club o PPC at kanilang pamilya nitong August 22 sa Best Western Plus Metro Clark sa Angeles City. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay ang laboratory tests para sa blood sugar, kolesterol at uric acid, gayon din ang bone screening para matukoy ang kalagayan ng bone health ng mga dumalo. Nagkaroon din ng doctor consultations para sa health assessment at payo tungkol sa lifestyle improvements habang nabigyan din ng access sa Unilab medicines ang mga miyembro ng PPC. Ayon kay Claire Papa, Assistant Vice President at Head ng External Affairs at Social Partnerships Division ng Unilab, hindi lamang para sa media ang naturang programa. Ito pong ganitong klase ng serbisyo na ibinibigay natin ay hindi lang natin binibigay para sa mga kasamahan natin sa media, kung hindi binibigay po natin sa iba't ibang sektor. So kami po ay nakikipagtulungan sa mga kapartners natin sa mga local government units, sa mga eskwelahan, even po sa mga kumpanya or mga industrial, yan, kasama po yan sa bayanihan sa kalusugan. So pang-publiko at pang-pribadong mga organisasyon ay kasama din po dito. Kaya po, itong bayanihan sa kalusugan ay magandang natawag na rin natin na bayanihan kasi ito po ay pagsasama-sama ng iba't ibang sektor, iba't ibang organisasyon. Isinasagawa rin ang bayanihan sa kalusugan kasama ang local government units, schools, companies at iba pang public at private organizations bilang bahagi ng collaborative effort para mapalawak ang access sa healthcare. Ibinahagi rin ni Papa ang Alaga Unilab Rewards at Digital Compliance Card na nagbibigay ng rewards at rebates sa customers sa pamamagitan ng pagsusubite ng kanilang medicine receipts, kasama ang mga discount program sa pakikipagtulungan sa trade partners. Nakakakuha po tayo ng mga rewards or rebates, lalo na kapag pinapadala po natin yung mga resibo ng ating mga biniling medisina. Yun naman pong discount program natin ay katulong po natin dito yung mga kasama natin sa trade partners kung saan binibigyan po natin sila ng access sa mga gamot, lalo na para mas maging affordable po ito para sa kanila. Muling tiniyak ng Unilab ang commitment nito na gawing mas accessible at affordable ang dekalidad na medicines para sa publiko. This is Patricia Mamangun on the spot.